Patay ang isang fish vendor matapos na makaladkad ng tren na biyaheng Sipokot Naga sa Zone 7 Barangay Bagumbayan, Libmanan, Camarines Sur, alas 5:57 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na isang 21 anyos na lalaki at residente ng nasabing lugar. Batay sa ulat, nagkaroon ng pagtatalo ang biktima at ang kapatid nito bago ang insidente. At upang hindi na lumala pa ang tensyon, lumabas na lamang daw ng bahay ang biktima upang maningil sa mga napagbentahan nito ng isda. Subalit hindi umano nito napansin ang paparating na tren na nagresulta sa kanyang pagkakadisgrasya. Dumaan siya sa Riles, itong si Manuel, tapos yung tren ay paparating na rin. Nakaladkad siya ng humigit kumulang 5 metro. Alam naman natin, tren, matigas yan, bakal. Nakaladkad siya. Nagkaroon siya ng multiple serious physical injuries na naging kausa sanhi ng kanyang kamatayan. Nilinaw naman ng pulisya na hindi suicide ang nangyari. Hindi po, kasi base sa report, biglaan itong paparating na yung train, bigla namang pumasok sa release itong si Kaya po, hindi na nakapag-apply ng preno itong train, kaya yun, nakaladkad siya. Base naman nga sa panayam namin, tinanong namin kung ito ba may kapansanan sa pag-iisip. Wala namang mabait na tao, masipag. Yun nga lang po talagang nagkataon lang siguro, hanggang doon na lang talaga yung buhay niya. Nangyari ganung bagay. Kaugnay nito, muling pinaalalahanan ng PNP ang publiko, lalo na yaong mga residenteng malapit sa mga riles ng tren, na maging alerto upang hindi na maulit ang ganitong insidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.